Good evening guys. Now, gabi talaga. Ayan. Share muna tayo guys. Share muna tayo. Thank you so much sa isang andyan. Ayan, thank you so much guys sa isang andyan. Welcome po. Good evening, good morning, good afternoon kung saan man tayo naroon. Welcome to my house. Thanks so much guys sa isang andyan. I am Jam. Tamsak po, sabi ni I am Jam. Thanks so much, Sisi. Salamat. Hello po sa lahat. Sabi ni I am Jam. Dalawa pa lang. Dalawa pa lang tayo, Sisi. Thanks so much for coming ulit. Agyaman nakakabsat. Ti kanayon mo. Ngayumay. Ti balay ko. Thanks so much. Good evening. Good evening. Ayan. Sinisipon na ako.
Maginaw talaga. Salamat, Kabsat. Thanks so much. I am Jam. Kumusta ti trabaho? Ning sa balik ti profile mo. Thanks so much sa 2 million people in the house at saka sa tatlong patamsak. Thanks so much guys. Maginaw talaga. Ayan. Thank you so much sa 3 million na andyan. Good evening, good morning, good afternoon. Kung saan man kayo naroon. Dito sa amin, good evening na. At saka sa Pilipinas, good evening. Sa ibang bansa is good morning, good afternoon, ganon. Salamat guys sa tatlong andyan. Ako'y giniginaw. Yan ko nang kumot yung pa ako. Maginaw na gabi. Ayan, maginaw na gabi. Lagyan nga natin ng bubbles. Ayan. Para maglaro-laro. Good evening sa 4 people in the house. Good evening guys. Thank you so much for coming. Maginaw. Bridget Masbang. Hello host. Tamsak dan. Sabi ni Madam Bridget Masbang. Thanks so much Madam. Thanks for coming. Ayan. Maginaw dito. Grabe ang ginaw. Kumusta po Madam? Saglit lang ako, antok na, sabi ni Madam Bridget Masbang. Okay lang po. Okay lang po Madam. Thanks so much po for coming. Kumusta po? Kumusta na ang buhay-buhay? Ang ganda ng ang ganda ng location nyo doon sa diyan sa bahay nyo. Maaliwalas. Okay lang, sabi ni Madam Bridget Masbang. Ayan. I am Jam. Kung hindi pa kayo magkadikit ni Madam Bridget Masbang, magyakapan na kayo at malamig. Malamig na gabi. Malamig-lamig na gabi dito sa Hong Kong. Naka $10 ka na? Yes madam, mahigit na po. Mahigit naman na po. Sana na. Ipadala na rin ni Lolo yung ko. PIN ko. Ganun ba yun madam? Assuming naman ako. Buti kayo nakuha nyo na ni Sir Bear. At baka nakasahod na kayo. Okay. Congrats madam. Hindi naman madam. Sis na lang, huwag ng madam. Oo naman ho, sabi ni Madam Bridget Masbang. Ayan. Nakita ko yung pinost ni Sir Bear na
nakuha na niya yung pin niya. Ayan. Filmix Channel, thumbs up ho, sabi ni Filmix Channel. Hindi pa, wala pa 100, sabi ni Madam Bridget Masbang. Ayan. Kay Maricin Chay, hello host. Thumbs up, sabi ni Madam Kimari Sinsay. Hala. Ayan. Gustong magpalagay ng jacket ngayon ni Lolo. Ayan. May jacket ka na, Madam Kimari. Ayan. Si ano pa. Filmix. Ayan. Bigyan kita ng jacket. Kasi ano, maginaw. Ayan. May jacket na po kayo. Madam Kimari, Bridget Masbang is still in the house. Thank you so much. Kimari Sinsay harang, sabi ni Kimari Sinsay. Sinsay. Ayan. Filmix Channel, thumbs up host, sabi ni Filmix Channel. Ayan. Filmix Channel, anong Jessica? Filmix. Filmix Channel. Ayan, thank you so much sa 7 na patamsak. Hindi pa, wala pang 100. Kaya nga madam, ang ang tagal namang kunin pala yung 100. Tapos ano, makikihati pa si Lolo sa ano, kita natin. Lala. Ilang month kaya makukuha yon? Thanks so much, Madam Kimari Sinsyay. Ayan, 65 pa lang ako, sabi ni Madam Bridget Masbang. Malapit na. Malapit na, madam. Naka, ano na, kalahati ka na mahigit. Okay na yan. Pero ilang month ka na, madam, na ano na muni? 5 million people in the house. Thanks so much. Si Donya Cheng, 3 months yata. 3 months yata bago na nakasahod. I am Jam at Bridget Masbang. Hello po, sabi ni I am Jam. Ayan. Maglablaban na kayo, guys. Bridget Masbang, oo, awa ng Diyos, sabi ni Madam Bridget Masbang. I am Jam at Bridget Masbang. Hello po, sabi ni I am Jam. Bridget Masbang, 5 months. Ay, naku. Ang tagal pala. Ang tagal pala. So, kailan tayo yayaman? Bridget Masbang, I am Jam. Hello, sabi ni Madam Bridget Masbang. Ayan, magyakapan na kayo. Shirley Vidal, tamsak na, sabi ni Shirley Vidal. Ayan, thanks so much, Sisi, sa putamsak mo. Salamat, salamat. 5 months. Magwa 1 month na ako sa ang tagal talaga. Magwa 1 month pa lang ako sa December 30. Ang tagal. Ayan. Kailan pa kaya yun? Ay, nako. Hirap namang palang kunin yan. $100 na yan. Thanks so much sa 3 million people in the house at saka sa 8 na patamsak, guys. Salamat.
Tiyaga lang ho, sabi ni Madam Bridget Masbang. Kaya nga nagtsatsaga kahit ano, napupuyat, nag-ELS pa rin. Basta may ano lang, basta may update kay Lolo. Kahit isang oras lang every night. Tiyaga-tiyaga lang. Kaya nga sabi ni Jen Moments, ano, yung channel mo na lang ang iyan mo, sabi niya. Kasi busy naman siya. Sabi ko, di sayang din yung ano, pinagpaguran mo, sabi ko sa kanya. Bridget Masbang, kung ano na lang in-upload ko, wag lang mabawasan, sabi ni Madam Bridget Masbang. Kaya nga, ako rin, ano, yung premiere ko kanina, ano, 4 minutes lang, tapos yung harang ko, 30 minutes daw. Kaya pagbalik nila, wala na. Ang iksi lang. Naya naman akong mag-video kasi hotpot yon ng mga alaga ko. Eh, andyan sila. Kaya naya akong mag-video. Bridget Masbang, kaya nga host, sayang kay Jen. Kaya nga, sabi ko sa kanya, mag-update naman kahit ano, once a week lang. Busy naman daw. Tapos ano, mahina yung signal doon sa amin. Ang hirap ngang ano, matawagan, mahirap mag-connect. Kaya ano, sabi nga, yung ano mo na lang, yung channel mo na lang ang ano, sabi niya. Hindi pa nga nakaka-support sa akin eh. Pagka may premiere ko, wala. Hindi makakonect. Kailangan pang pumunta doon sa may silong ng mangga. Bridget Masbang, pwede naman niya upload ang negosyo niya. Sabi naman niya, mainit. Mainit naman daw. Sabi ko nga ano, edi habang nagtitimpla ka, ano, i-video mo. Sabi ko sa kanya. Ay, ako. Tapos pagka may ano, may pupuntahan ka na magde-deliver, edi yun ang i-vlog mo, i-video mo sa daan mo. Sabi ko sa kanya. Wala, parang ano na rin, tinatamad na mag-video-video. Hindi pa nga nakakasahod. Sinayang niya. Oo nga host, sabi ni Madam Bridget Masbang. Ayan. Kaya nga nanghihinayang din ako. Inantay pa niyang mamuni siya bago ano, nag-quit. Pero hindi naman sa ano, naka 100 na ba siya? Iwan ko lang madam, hindi ko naman tinatanong. Renz Dimple Vlog, ayan. Thank you so much Sisi sa pagdalaw. Tapos ka na ba sa kusina mo? Katatapos ko lang din. Mga 15 minutes na nakaupo na ako. 5 million people in the house. Thanks so much. At saka sa 9 na patamsak guys. Salamat, salamat. Ayaw akong palabasin sa Sunday Renz. Pero sabi ko, dyan lang ako sa park ako. Tapos sabi niya ano, mostly daw yung mga Pilipina ngayon dito kailangan mag swab test at free, sabi niya. Kung gusto mong magpa swab test, ano, ibubuk kita, sabi niya. Sabi ko naman, baka doon pa ako makakuha ng ano, ng sakit ko, sabi ko sa kanya. Wag na, wala naman akong nararamdaman, sabi ko sa kanya. Sabi niya ano, yung nga daw yung Pilipina na nasa boarding house ng sa Taipo, pati mga amot alaga niya ano, na-infect dahil sa kanya. 6 million people in the house. Thanks so much. Salamat, salamat po sa pagdalaw. Prince Dimple Vlog loading. Bakit loading? Dinalaw na naman ako ni Aling loading. Ako ba yung loading o ikaw yung loading?
Bakit naglo-loading? Bye na host, good night at ingat ka dyan lagi, sabi ni Madam Bridget Masbang. Ayan, good night din po, Madam, at ingat din po sa'yo. God bless po, Madam. Thanks so much. Bakit nakatabon yung ulo mo? Haha, sabi. Giniginaw mo yung tenga ko. Kaya, kaya ko nilagay yung ano ko, sombrero ko, yung hood ko. Giniginaw yung tenga ko. Ang ginaw dito, naka-close na nga lahat-lahat. Sinakara ko pa yung pintuan ng CR, maginaw. Maginaw pa rin. Tapos sinisipon na ako, oh. Tapos sinasabihan ako ni Tibo. 8 million people in the house, thanks so much. Yung mga Pilipina daw, marami daw nagpapa-swab test ngayon kasi nga free. Dahil nga sa Enting Vlog, thanks so much. Salamat sa patamsak mo. Dahil nga sa mga na-infect galing sa Pilipina na yon, sa boarding house daw sa Taipo. Kaya sinabihan ako kanina kung gusto ko daw magpa swab test, i-schedule daw niya ako. Sabi ko naman wala naman akong nararamdaman ka ako. Tapos sabi niya hindi naman daw compulsory sa mga Pilipina. Lakas kasi ng aircon, centralized ngayon, haha, sabi ni Shirley Vidal. Kaya dito lang nag-i-edit, sabi ni Ren's Dimple Vlog. Ayan. Thanks so much guys. So 5 million people in the house. Salamat at saka sa 10 patamsak nyo guys. Salamat po. Ayan. Parang akong sisipunin din. Sa lamig naman to siguro. Hindi naman sa sakit na yan. Anong ini-edit mo, Renz? Saan ang lakad nyo sa Sabado? Baka baka hindi nga ako lalabas sa Linggo eh. Kasi sinabihan ako kanina na lahat daw ng katulong ng mga kaibigan niya hindi nila palalabasin. Nakikigaya ito. Hindi naman ako babayaran. Kasi wala naman yung alaga ko. I am Jam at Shirley Vidal. Hello, sabi ni I am Jam. Ayan. Shirley Vidal, I am Jam. Hello, sabi ni I am Jam. Ayan. Magdikitan kayo guys. Pwede kayong magbaba ng yung mga bahay-bahay dyan pagka hindi pa kayo magkakadikit at maglablaban, magyakapan dahil paginaw para makarami naman tayo ng mga saging natin. Yung saging ko hindi na nakaalis doon. Hindi na ako nakakapangisda. Ayan. Pagka may pumupunta naman dito sa LS ko, bihira lang yung mga bago. Kaya ayan, hindi umuusad yung bananas ko. Team Lily Bilberas, tamsak dan host, sabi ni Madam Lydia Veras. Ayan guys, pagka hindi pa nyo kadikit si
Team Lilibel Veras. Ang kanyang main channel ay Lilia Lydia Veras. Ayan, lablabin din natin guys. Yakapin natin si Madam Lilia Lydia Veras. Ayan, harang sabi ni Team Lilibel Veras. Ayan. Ayan guys, magbaba kayo ng yung mga bahay para para maglablaban tayo, magdikitan tayo at magyakapan. Para naman makadami tayo ng mga bananas. Ayan. Shout out at I am Jam, sabi ni Shirley Vidal. Ayan, shout out daw, I am Jam, sabi ni si Shirley Vidal. Ayan. Magbaba kayo ng bahay nyo guys. Para magdikitan o magmano-mano na lang kung gusto nyong mangisda. Host, pwede magbaba ng bahay. Ayan, kasasabi ko lang na magbaba kayo ng yung mga bahay para madikitan. Ayan. Magdikitan tayo at maglablaban guys. Ayan. Para naman mayakap natin ang isa't isa. Magbaba kayo ng inyong mga bahay-bahay. Para yakapin natin. Ayan. Ayan, baba mo yung bahay mo, sis Shirley Vidal, para lablabin ka ni I am Jam. Andyan din si Team Lilibel Veras. Ang kanyang main channel ay Lilia Lydia Veras. Ayan guys. Andyan din si Rins Dimpa Vlog. At lablabin din natin yan. Isa na rin siyang monetized channel guys. Ayan. Si Team Lilibel Veras, ang kanyang main channel guys is Lilia Lydia Veras. Ayan. Lablabin din natin, tikitan din natin guys. Ang kailangan niya ay WH. Ayan, kaya nag-ELS din siya ng madaling araw, kaya tulog na tulog pa si host. Paggising ko, malapit na siyang mag-end. Kaya natatamsakan lang. Ayan guys, maglablaban na kayo. Para dumami naman yung mga bananas natin. Lagyan ko nga ng white flour yung ilong ko. Hi, million people in the house. Thanks so much. Salamat guys. Ayan, pwede kayong magbaba ng bahay nyo guys. Magbaba na kayo ng mga bahay nyo para lablabin at yakapin. Ang ginaw talaga. Nasa harang pa, sabi ni Ate Lilia Lydia Veras. Ayan guys. Ayan ang kanyang main channel. Tamsak dan ho, sabi ni Lilia Lydia Veras. Nasa harang pa, sabi ni Ate Lilia Lydia Veras. Thanks so much, ate. Salamat sa paharang at saka sa patamsak mo. Ayan, pwede kayong magbaba ng yung bahay guys para lablabin. Ayan, Shirley Vidal, di ka naman nagbaba ng yung bahay. Ayan, may pa thanks doc. Thanks doc. Magbaba na kayo ng yung mga bahay guys para maglablaban kayo at magdikitan, magyakapan. Ayan. Kimari Shinchay, thanks so much po. Andyan pa rin. Salamat po madam for coming. Salamat sa pagbisita sa aking munting bahay. Salamat po. 6 million people in the house. Thanks so much. At saka sa 11 na patamsak guys. Nakababa na ang bahay ko host, sabi ni Shirley Vidal. Ba't hindi ko makita? Wala naman. Nakikita nyo ba guys yung bahay ni Shirley Vidal? Hindi ko makita.
Ganyan din ako kay Renz Dimple Vlog kanina. Hindi daw niya makita yung binababa kong premiere ko kanina. Bakit ganon? Ba't hindi makita yung bahay-bahay? Kimari Shinchay, ayan, andyan pa rin. Thanks so much, madam. Salamat po sa pagdalaw. Kumusta po sa Korea? Kumusta na po ang weather dyan, madam? Ito, biglang nag-drop yung weather namin dito. Kaya, ah, ano ba yun? Nagkalkal kami ng jacket. Nagkalkal kami ng jacket kanina nung alaga ko dahil hindi pa kami nakalabas ng mga pang-winter namin biglang nag-drop. Kaya ayan, naninibago sa weather kaya medyo sinisipon. Sinisipon yung ko. Sana huwag magtuloy. Kung magtuloy-tuloy ito, nako lagot. Kaya ayan, nakabalot po ako pati ulo ko kasi giniginaw yung tainga ko. Renz Dimple Vlog, ayan, still in the house. Bakit kagaya rin kita kanina kasi may nagbaba ng bahay si Shirley Vidal, hindi ko makita. Bakit hindi ko makita? Kagaya mo rin kanina na hindi mo nakikita yung binababa kong premiere ko. Ayan, sabi niya nakababa na ang bahay ko host, sabi ni Shirley Vidal, pero hindi ko makita. Ayan guys, kung nakikita nyo yung bahay ni Shirley Vidal, pakidikitan naman. Kasi nagbaba daw siya ng kanyang bahay, pero hindi ko makita. Asan na kaya? Asan na kaya yung bahay ni Shirley Vidal? Ayan guys, andyan din si Madam Kimari Sinchay. Kung hindi nyo pa kadikit guys, pakidikitan naman. She's from Korea. Ayan. Makipaglaban tayo kay Madam Kimari Sinchay para may kaibigan naman tayo from Korea. Ayan guys. Isa na rin siyang monetized channel si Madam Kimari Sinchay. Ayan. Renz Dimple Vlog is still in the house. Thanks so much. Ayan guys. Pwede kayong magbaba ng yung bahay. Pero bakit hindi ko nakikita yung mga bahay-bahay nyo guys? Asaan kaya? Mag-ano ka na lang, sis Shirley Vidal. Magmano-mano ka na lang na mangisda dyan. Kung gusto mong mangisda. Ayan. Andyan si Madam Kimari Shinchay. Kung hindi mo pa kadikit, andyan din si Renz Dimple Vlog. Andyan din si Ate Lydia Veras. Andyan din si I Am Jam. Ayan, maglablaban na kayo guys. Kung hindi pa kayo magkakadikit, magdikitan na kayo guys. Ayan. Ay. Madam Kimari Shinchay, kumusta po ang Korea? Nag-i-snow na ba dyan, madam? Nag-i-snow na po ba dyan? Dito, walang snow nga lang po, maginaw. Kaya, naninibago kami sa weather. Weather, na hindi mo maintindihan. Biglang nag-drop, kaya, naninibago kami. Kaya, ayan, nakabalot. Para hindi magkasakit. Kasi pagka, may sipon ka lang dito at medyo inuubo, kailangan magpa-swab test ka na. Kailangan nang magpa-doktor. Kaya ayan, kailangan alagaan ng sarili para huwag pumunta sa hospital. Ayan guys, 6 million people in the house is still there. Thanks so much po. Salamat sa pagbantay sa aking munting bahay. Thank you so much guys. Saka sa 11 na patamsak nyo guys. Thanks so much. Maglablaban na kayo guys at magdikitan, magyakapan. Kasi nga maginaw. Ayan.
magmano-mano na lang kayo guys kung ayaw nyong magbaba ng yung mga bahay-bahay. Ayan. Wala namang nagbababa ng mga bahay-bahay dyan. Thank you so much guys. Ayan, tingnan nyo, nakabalot pati ulo ko kasi ano, giniginaw yung tayo ko. Ayan, ayan. Salamat guys sa 6 million people. Thank you so much. Ren's Dimple Vlog is still in the house. Anong ini-edit mo, Sisi? Pang premiere. Wala pa akong na-edit. Naudlot kanina yung ini-edit ko. Nasaan na kaya yun? Hindi pa rin nag-upload. Ang bagal mag-upload. Salamat sa 6 million na andyan. Thank you so much guys. At saka sa 11 na patamsak nyo guys. Ayan, naka 38 minutes na tayo. Ang bilis. Ang bilis-bilis ng oras. Saan ang lakad nyo sa Sabado? Ren's Dimple Vlog. Shirley Bidal, out muna Sisi. May pinapakuha mo. Sige lang Sisi. Thanks so much. Salamat. Shirley Bidal, may pinapakuha mo ko. Sige lang Sisi, sige lang. Thanks so much. Salamat. I am Jam at Shirley Bidal. Hindi ko makuha yung na yan. I am Jam, Sisi. Ano kaya nasa una ito? MMLSO. I'm sorry. Ano yun? OTW? OTW na? OTW ba? Shirley Bidal at I am Jam, MMLSO. Isa ka pa. Hindi ko alam yan. Hindi ko alam ibig sabihin. Ano yan? OTW? 3 million people. Thanks so much. Mega love shout out. Ay. Grabe. MMLSO. Grabe. Mega love shout out. Ayun pala ang ibig sabihin. Grabe naman. Ayan. Now I know. MMLSO. Mega love shout out. Ayan. Grabe naman. Ayan, alam ko na ang ibig sabihin niyan pala. MMLSO. Wow. Grabe. Ang short naman. Grabe namang ka-short. Good night po sa lahat and God bless you always. Sabi ni Shirley Bidal. Ayan, good night Sisi. Good night. Baka hindi tayo magkita sa linggo. Kasi nga sinabihan ako.
na ano, can you stay? Sabi niya. Ah, ewan ko lang kung anong kakainin ko dito. Kainin ko yung mga noodles nila dyan. Can you stay? Tapos ano, pinapamalingki naman ako. O, tapos yung day off ko, pinapakialaman pa. Good night, Sisi. Rains for harang, sabi ni Rains for. Ayan, thanks so much sa paharang-harang, Rains for. Ayan, si Rains for guys is si Rains Dimple Vlog. Ayan, ang kanyang main channel ay Rains Dimple Vlog. Ayan. Thanks so much, Sisi, sa paharang-harang dyan. Salamat, salamat. Ayan, ang tagal mag-upload talaga yung ano. Yung ina-upload ko, wala pa rin. Salamat guys. Ayan, naka 41 minutes na tayo. Ang bilis, ang bilis. 2 million people. Thanks so much sa dalawa pang andyan. Salamat, salamat guys. 43 minutes. Ayan. Thank you so much guys sa 3 million pang andyan. Ayan, magdikitan na kayo guys. Maglablaban kung hindi pa kayo magkakadikit. Ayan, I am Jam. Thanks so much. Ren's Dimple, nasa harang pa host. Sabi ni Ren's 4. Ayan. Thanks so much, Ren's 4. Salamat, salamat sa 4 million people in the house. Thanks so much po. Dun, dun, dun. 6 million people. Thanks so much. Isti Haryani. Hi host. Good evening, si Isti Haryani. Ayan guys, lablabin natin si Isti Haryani. She's from Indonesia but she's here in Hong Kong. Ayan. Our guest for tonight is Sis Isti Haryani. Ayan. She's from Indonesia guys. Good evening from Isti Haryani. Ayan, good evening Sisi. Sis Sherry Vidal say good night already. And she's go to bed. Ayan guys, tikitan natin si Sis Isti Haryani. She's from Indonesian guys. She's from Indonesia and she's Indonesian. Ayan. 4 million people in the house. Thanks so much. At saka sa 11 na patamsak guys. Salamat, salamat. You didn't sleep yet, Sis Isti Haryani.
Prince Dimple. Prince 4. Is still in the house. Thanks so much. Salamat, salamat. Isti Harayani, hehe. Yes, maybe she's surely tired, so going to bed. Yes, and she say good night already. And I have to spend 20 more minutes, I think, because we have 45 minutes already. And then just 1 hour. Not yet sleep, sis. Missing you, haha, sabi ni Isti Haryani. Miss you too, sis Isti Haryani. And then, I'm sorry, on Sunday, maybe we cannot see each other because my boss told me, maybe I can stay. Can you stay? She said to me, because of the Filipina affected from the illness here in Hong Kong. That's why maybe I cannot go out on Sunday, CC, and we cannot see each other. Maybe next Sunday or on the 25th. Ayan guys, lablabin din natin si Sis Isti Haryani. Ayan. Baby pa ang kanyang bahay. Dikitan naman natin guys. Okay, no problem. Hopefully, we meet on 25 Christmas Day. Yes, Sisi, maybe I think so because I told my boss already that I have to go out on the 25 Christmas Day. Yes. How many your bananas, Sisi? You're grade 6 already, grade 7? I didn't see it, your bananas. If how many already? I think you're grade 7 already. So, coming your graduation. You have to spend more. Is in the Indonesian also have cases, mean Indonesian also not allowed to go holiday. Haya. Dito lang ho sa Binirins Dimple vlog. Ayan. Because of the boarding house in Typo, I think. That was Typo. My banana is still up, down, haha, but I never give up. Yes, never give up. Go, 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 go. Just go, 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 go. Yes, Typo. Yeah. And then that Filipino affected the whole family, the boss and the little baby. Only 6 months old, I think. That's why my boss said if you want to go to swab test, I can what you say? I can go there for swab test for free because they said so many Filipinos go there already for the swab test. And I said I don't think so because I don't have any illness right now. I don't want to go. I don't want to go and swab test. Yeah. Maybe somebody's queuing and have a COVID there, and then you can get over there. I don't want to go, I said. 5 million people in the house, thank you so much. At saka sa 11 na patamsak guys, salamat. Isti Haryani, yes, we have free. I did test last time already in Jordan. No, I don't want CC. I don't want to go. It's not compulsory for the Filipino maid.
That's why. If they said compulsory, of course I have to go. But my boss said it's not compulsory. If you want, you can go. If you don't want, don't go. Ay, ayan guys, naka 50 minutes na tayo. Ayan, malapit na tayo. Mga 12 minutes na lang siguro. I have to end para makasupport naman tayo sa iba. I wanted to know last time. Haha. Sis Isti Haryani. Wanted to know what, Sisi? The result? The result of your swab test? What is the result of your swab test? Yes. No problem. I'm okay. Healthy. Good. Good, Sisi. We're all healthy. Last Sunday, we're gonna have dancing. We're gonna dance at the park when you go. And Sis Annie said she have to bring her karaoke on Sunday, but I'm sorry. Maybe I cannot go. Or I just go even 1 hour maybe. Just to meet you guys. 5 million people in the house. Thanks so much. At saka sa 11 na patamsak. Salamat guys. Ayan. Guys, padikit naman kay Sis Isti Haryani. Naghahanap siya ng bananas guys. Pakidikitan naman. Pakilablabin naman natin ang ating friend from Indonesia. Yeah. This time, no need gathering too much people. Yes, meet us sis 1 hour is okay. Yeah, I'm trying my best to go down. I just want to buy my dinner. I told to my boss, 1 hour is enough to go down. Isti Haryani, thanks sis. Take care and good night. Love you. Sabi ni Isti Haryani, love you more. Sisi Isti, good night, good night. Take care. Take care too and good night. Love you more. See you Sunday, hopefully. Hopefully, see you Sunday. Ayan, naka 55 minutes na tayo guys. 10 minutes more to go. Lampas lang natin ng 5 minutes. Ayan, 10 minutes more. Ayan, 4 million people in the house. Thanks so much. At saka sa 12 na patamsak guys. Salamat. Four million peeps. Thanks so much. Salamat guys.
Nag-blurred naman yung ano, yung mukha ko dyan. Salamat guys sa apat na andyan pa rin. Salamat sa pagtitiyaga dito sa aking bahay. Salamat sa pagbantay at sa pagsama sa akin for tonight. Sis Isti Haryani, Gisa Explore, Tamsakdan host, sabi ni Sis Gisa Explorer. Ayan, salamat, salamat Sisi. Thanks so much for coming. Harang host, sabi ni Sis Gisa Explorer. Ayan guys, salamat sa paharang-harang. $3 million. Thanks so much. Salamat guys sa 4 million people in the house is still there. Salamat guys sa inyong pagdalaw sa aking munting bahay. Ayan. Ang ating bisita ngayon ay si I Am Jam, Bridget Masbang, Filmix Channel, Kimari Shinshai, Shirley Vidal, Renz Dimple Vlog, Lilia Veras, at Lilibel Team Veras, Isti Haryani, saka si Renz 4, ayan. Gisa Explore, may pa... Thanks Doc. Ano ba yan? Hindi ko alam yung mga, mga sticker na yan. Thanks so much, Sisi, sa paherang-herang mo dyan. I Am Jam is still there. Thanks so much. Anyari sa'yo, host, sabi ni Yes Explore. Ayan, giniginaw ako. Giniginaw ako. Kaya nakasombrero ako. Ayan, mahirap nang magkasakit. Mahirap nang magkasakit, Sisi. Kasi biglang lumamig nga. Sinisipon ako. Kaya ayan, tinatakpan ko yung ulo at saka yung tenga ko kasi giniganaw yung tenga ko. Baka magkasakit tayo, mahirap na. Renz 4 still in the house. Thanks so much, Sisi. Salamat. Ayan, 5 minutes to go, guys. Ayan, salamat sa pagbantay at sa pagdalaw sa aking bahay ngayon. Ayan. Thanks so much, Sisi Gisa Explorer.
Mahirap nang magkasakit, sisi. Tinawanan ako ni Gisa Explorer. Ayan, tawang-tawa na si Sis Jessa. Ayan, tinawanan ako. Mahirap na. Eh, dalhin ka sa ospital, eh, baka doon ka pa, lalong magkasakit at matigok. Matigok. Mama Norms, ikot-ikot ako sa mga LS. Nakakapagod din pala, sabi ni. Sige lang, sisi. Sige lang. 4 minutes to go. Mag-i-end na rin ako. Ayan. Salamat. Salamat, sisi, sa pag-ikot-ikot mo. Marami bang naka-LS ngayon, naka-GC natin? Ayan, sinisipon na ako. Salamat guys sa 3 pang andyan. Nag-i-edit ako, hehe, sabi ni Rains4. Ayan, mag-i-edit din ako after nito. 3 minutes more to go. Ayan, pagod na akong nakaupo ng ganito. Ayan. Ilalampas ko lang ng 5 minutes. 1 hour is enough. Bahala na kung ilang oras ang ibigay ni Lolo ngayon. Ayan, ayan. Gisa Explorer, maraming naka-LS, Mama Norm, sabi ni Gisa Explorer. Ayan. Kaya nga yung time ng yung time na 10 o'clock na LS ko, maraming nag-LS. Kung minsan pa si Sir AG. Jam lang po ako at madami silang naka-LS, sabi ni Sis Gisa Explorer. Okay lang, sisi. Within 2 minutes mag-i-end na rin ako. Support ka lang sa mga naka-LS na dyan. At 2 minutes mag-i-end na ako. Ayan. Thanks so much, Sisi Gisa. Salamat. Ayan guys, 1 minute more to go. Mag-i-end na si host. Ayan. Thanks so much sa 2 pang andyan at saka sa 14 na patamsak guys. Ayan. Baka pwede namang dagdagan ng isa para maging 15. Para maging 15 yung tamsak ko guys. Ayan. Jump lang po ako. Madami silang naka-LS. Sabi ni Sis Gisa Explorer. Ayan. Thanks so much sa mga andyan pa na 2. Ay, 4 pala. Naging 4. Biglang naging 4. Salamat guys sa 4 million people in the house is still there. Ayan. 14 na patamsak. Lima silang naka-LS, Mama Norms. Ay. Pati pati Sir EJ naka-LS din ba? Si Snika, jump. Si Snika, ayan, naka din. Galing na ako kanina kay kay Cindy Vlogger, ayan. Naka-stay rin ako ng 5 minutes sa kanya. Si Cindy Vlogger, ayan. Ayan, 6 million. May 6 million pa. Ayan, magparamdam kayo guys. Sino-sino yung mga 6 million na andyan. Thanks so much sa 16 na patamsak guys. Ayan, may dumagdag pa. Ginawa ko ng 15. Sabi ni Gisa Apoya. Ayan, thanks so much, Sisi.
Salamat, salamat. At ginawa mong 15. Ayan, naging 16 na. Salamat. Sa 6 na andyan pa. Ayan, mag-e-end na sana ako. May 6 pa. Sino-sino yung mga andyan, guys? Magparamdam kayo. At mailista ko kayo sa aking mahiwagang notebook. Ayan. May listahan din ako, guys. Baka, may pa-surprise din si host. Hindi lang natin alam. Nag-aano pa. Naghahakot pa. So, ayan guys, I have to end. Bukas ulit, magwa 1 hour ulit ako bukas. Everyday ako nagwa 1 hour. 10 o'clock in the evening. Ayan. Philipper. Good evening, host. Bakit? Saan ka galing? Philipper. Ayan. Good evening, good evening. Bakit? Saan ka ng isda? Saan ka ng isda? Sisi? Philipper? Mama Norms, iwan ko si ninja ko. Lipat ako sa iba. Sabi ni Sis Gisa Explorer. Okay lang, Sisi. Sige lang, sige lang. Philipper. Pintura. Ayan. Thanks so much. Jump muna ako. Laro ng harang. Si Ninja, sabi ni Philipper. Ayan. Philipper Ventura, wala host. Nag-survey ako. Nagkaroon ng $1. Ayan. Buti pa si Philipper. Naka $1 na naman. Ako wala man lang $1. $1. Ayan, ayan. Nakaano na ako sa sinalihan nating isa. Naka 4.11 yata yon. Ang hirap kumita ng dollar. Ayan, may 6 pang andyan. Paano ko i-end? Ayan, kadarating pa lang ni Sis Perlita. Ayan. Gisa Apuya, andyan pa rin. Thanks so much. Salamat, Sisi Gisa. Nag-ano ka? Buti kayo. Muni-muni na. Muni-muni na nawala namang pera. Ayan, Philipper Ventura, buti kayo. Muni-muni na. Iba yata yung ano mo dito. Iba yung nagbago ka ng profile Sabi ni Dimple, i-chat mo daw siya para maturuan ka niya kung paano ilagay yung thumbnail mo. Kasi sa laptop ka. Kaya hindi ko iba daw yung ng laptop kaysa yung cellphone. Kaya sabi niya, sabihin mo i-chat niya ako, sabi niya before na mag LS, sabi niya. Kaya i-chat mo siya bukas before ka mag LS kasi maaga naman siya nagigising para maturuan ka niya. Kaya kasi hindi ko naman alam ituro sa'yo kung paano yon sa laptop. FB niya, Dimple Mones. Dimple Mones yung niya. Yung messenger niya. Kasi sabi ko kahit ituro mo mama kung sa laptop siya mag-LS, iba yung ng laptop, sabi niya. Kaya ayan.
i-PM mo na lang siya bukas before na before kang mag-LS. Ang hirap naman kasi wala akong laptop kaya hindi ko alam. Hindi ko alam ituro yung laptop. Gisa Puya ay may pa thanks doc pa siya. Ayan. Ayan, may 5 pang andyan. Ayan guys, ituloy-tuloy ko lang dahil may 5 pa. Mag 1 hour 30 minutes siguro tayo para madagdagan pa yung ko. Rinse for loading. Bakit naglo-loading? Ako ba ang loading? Loading ba ako? Sis Pearly? Wala rin may host, sabi ni Philip Per Ventura. Ano yun? Wala rin may house. Ano yung wala sa'yo? Thanks so much guys sa 16 na patamsak. Ayan. Philip Per. Hindi host. Ano yun? Ay, hindi ako naglo-loading. Oh, baka si Rinse 4 ang naglo-loading, hindi ako. Kasi tinitignan ko dito sa kabila, hindi naman loading. Thanks so much sa 4 million pang andyan. At saka sa 16 na patamsak guys. Salamat. Philip Per Ventura, wala may laptop. Wala may laptop at pera host, sabi. Dami mo tamsak host, sabi ni Philip Per. Ayan, dagdagan mo ng tamsak ko. Ano pa lang 16. Hindi ka pa yata nagtatamsak. Thanks so much sa 5 million parang andyan. Salamat guys. Yung ang sinasabi ko, yung pamangkin ko na may business siyang tubig. Baka gusto daw ni Ka Philip na siya na lang ang tawag doon? Bagsak sa kanya ng tubig. Kaya tinatanong ko kung meron bang dami mo. Kaya tinatanong ko sa'yo kung may may nag-PM na kay Ka Philip. Nagtamsak na may host, sabi ni Philip Per. Kung pwede, siya na daw ang magde-deliver ng ng tubig nyo doon sa resto. Rinse 4 is still in the house. Thanks so much. Ewan ko kung nag-PM na siya kay Ka Philip. Kasi sinabi ko naman na yung pangalan niya. Philip Ventura ba ang name ni Ka Philip sa FB? Sorry. 6 million people. Gisa Apuya. Thanks so much, Sisi. Salamat. Philip ba Philip Ventura ba ang Ask ko po host. Malayo yun. Hindi, may naman, may sasakyan niya. Di ba sa lang kayo? Sa San Agustin? San Agustin lang ba yung nyo? Sa lang naman siya sa EGL. Along the highway naman sila. Bagong bukas kasi sabi niya, kausapin ko muna tita, tapos, ay Roberto, iba naman pala yung naibigay ko, akala ko. Roberto Ventura Jr. yung FB niya.
Ay, ay, ay. Sige, sige. I-chat ko siya mamaya. Sabi naman niya, ano, papatikim daw muna yung tubig kung papasa sa panlasa niya. Sabi niya. Pero may nagde-deliver na sa kanya. Doon. Sa resto. Roberto Ventura Jr. Ah. Mali pala yung naibigay ko. Akala ko Philip. Roberto palang pangalan niya. May junior pa. Yes, host. Sabi ni Philipper Ventura. Ayan. Ayan, kung gusto mong mangisda, si Philipper. Ayan, andyan si Giza Explorer. Ayan, baka hindi pa kayo magkadikit. At yata. Meron na yata. Kaya nga, sabi ko kayo na lang ang mag-usap. I-chat mo na lang siya. Ito ang ano niya, ang messenger niya, sabi ko kagabi. Kasi andito siya kagabi. Call na lang po sa number. Oh, anong number? Anong number niya? Bigay mo sa akin yung number niya para ibigay ko sa pamangkin ko. Para mag-usap sila. 5 million people in the house is still there. Thanks so much. Salamat guys. At saka sa 16 na patamsak nyo. Salamat. Bigay ko number niya, host. Sabi ni Philipper. Okay, okay. Thank you. Thank you, thank you. I-PM mo na lang ako. Para kahit yung pamangkin ko, hindi ko pang alam kung ano yung number niya. Sa lang kami nag-usap kagabi. Sa chat. Tapos dumalaw din sa LS ko kagabi. Andito siya kagabi sa LS ko. Dumalaw din. Umatin din siya. Ang pangalan niya ay Rap. Rap yung pangalan niya. Pero ang real name niya is Ralph Lawrence Marcelo. Ayan. 4 million people. Thanks so much. Salamat guys. Sige. Noted po. 5 million people is still there. Thanks so much. Salamat po yung mga andyan na nakabiji-biji. 6 million. Salamat po. Paramdam kayo guys. Para may kausap ako dito. May kausap kami ni Sis Pearly. Sis Perlita Ventura. Ayan. Naka ilang oras ka kanina. Ang dami na naman. 39. 39 yata yun. Nakuha mong WH mo kanina. Philipper, send ko na po sa messenger mo, host. Sabi ni Philipper Ventura. Yes. Nakita ko na. Thank you. At isend ko sa kanya mamaya. Send ko na nga.
Ayan, na-send ko na. Dinig ko kagabi, host, sabi mo, salamat, pamangkin sa pagdalaw. Sabi niya, yan, siya yun. Siya nga yun. Dumalaw siya. At nagtanong. Ayan, naka-online siya. Yan, yung number na call mo. Si Kapilip. Si Kapilip yan. Naka-online siya, sinabi ko. Oh, sabi mo ano? Sabi mo Roberto, Philip naman pala. Ikaw talaga. Yo, gusto niya yung baga. Wala lang junior. Wala nga lang junior. Thanks so much. Sa 4 million pang andyan. $38 lang host WH. Oh, dami na. Hindi ako makakomment kagabi. Bakit kaya? Yun ngang ano, yun ngang nagbaba ng bahay kanina. Hindi ko rin makita. Sabi niya, andyan, magbaba ka ng yung bahay. Sabi ko sa kanya, andyan na ho. Sabi niya, binaba ko na sabi. Hindi ko naman nakikita. Tapos si Renz Dimple kanina, ano, patamsak ng premiere ko kako. Tapos, oh, sige, baba mo. O, binaba ko. Ilang beses kong binaba. Hindi ko naman nakikita. Asan yung premiere mo? Sabi niya, andyan, eh. Ilang beses kong binaba yung premiere ko. Hindi daw niya makita. Bakit kaya? Ako rin kanina ko sabi niya, andyan na yung bahay ko, sabi niya. Hindi ko rin makita. Paano yun? Invisible. Ayan, 38 na, ano, 38 na WH mo, di, sa FB host. Sa FB yung, ano, yung pangalan niya is Philip Bintura Jr. Pero ang real name is Roberto. Ayan. Yan nga. Ang binigay ko, ang binigay ko kagabi, Philip Pintura, walang junior. Ayan. Sa number niya yan, sabi ni Sis Pearly. Oh, okay. Yan, binigay ko na. Chinat ko niya. Binigay ko na sa kanya. Di pa niya nabasa. Nakaano naman siya, oh. Naka-online siya. Three million people in the house. Thanks so much. Salamat, salamat, guys. Yan, nasa harang ako. Ayan, 5 minutes more to go. Naka 1 hour, 25 minutes na tayo, guys. Ayan. Akala ko 1 hour lang ako kanina. Biglang dumami, kaya ano. Kaya nag-extend ng half hour. Ayan, ayan. Salamat, guys, sa dalawa pang andyan. Salamat, salamat. Ayan, something wrong si Lolo, sabi ni
Philip Ventura, bakit? Ang dami niyang binigay sa'yo. Talo mo pa yung ano, FB host, real name niya. Okay. Talo mo pa nga yung ano talo mo pa nga yung nanalo sa ano, sa mga WH na yan. Yung mga nabunot-bunot. O, bero mo yun, 38 hours. O, di malaki na naman. Ilan na yung WH mo? 300 na. 300 na siguro, no? Ang bilis. Ayan. 300 na WH. Oh, lapit na. Lapit ng graduate ng ano, grade 1. Lapit ka na rin graduate ng grade 1 sa ano mo, sa bananas mo. Thanks so much sa dalawang andyan pa. Ayan. May 3 minutes pa tayo, guys. Pagtsagaan mo munang bantayan. Pagtsagaan ko munang bantayan yung bahay ko. May 3 minutes pa tayo. Para 1.5 hour. Ayan. Nakawit na akong nakaupo dito. Ayan guys, 2 minutes more to go. I have to end. Maginaw talaga, parang ano, may yelo sa paa ko. Baka po bukas mag-graduate ka na. 95 na naman host, sabi ni Philip Ventura. Ayan. Ang tagal namang mag-graduate na yan. Grade 1 na yan. Ako nga hindi na ako nakaalis ang jekon 1.5 kon nga bananas kon. Lagas 18. Nakita ko may dumikit sa'yo na tatlo. Doon sa LS mo kanina, sino yon? May nakita akong 3 subscriber kanina. Yung pinicture mo. Pagka ganon, pagka may nagsusubscribe sa'yo habang nag-ELS, ayun, malaki ang binibigay ni Lolo. Ay, nako. Ngawit na. 18 ang lagas. Ayan. Grabe naman si Lolo. So, ayan guys, I have to end. Inaantok na at pagod na. Ayan guys, thanks so much sa inyong pagstay sa aking bahay ngayon. Good night everyone, and see you tomorrow again at 10 o'clock p.m. See you again tomorrow. Ayan guys, good night and bye bye.